Hello mga kakusina! Dito na naman si Ay Kusina upang maghandog sa inyo ng isang recipe. Ang recipe na po ito ay isang kakanin sa Bisaya po. Sarap po ito sa amin at kinakain po namin ito as breakfast at saka merienda. Ang mga sangkap po natin sa ating bingkang bigas ay gagamit lang po ako ngayon ng powdered rice flour. Normally po sa amin, ginigiling po ito. Pero dito, wala kasing gilingan. Tapos, gumawa po ako dati dito. Nasira po yung yung blender. Kaya, subukan ko po ito. So, ang sagap natin ay 2 cups of powdered rice, 3/4 cups of brown sugar, 2 cups of coconut milk, 1 pack, maliit na pack na yes. Ito po ay 10 grams po ito. So, pwede pong 8 to 10 grams po na yes. At saka salt. So, ang una po natin gagawin lang ay ihahalo po natin yung ating mga sangkap. Ito pong ating coconut milk ay warm po ito. Hindi po siya dapat malamig. Dapat po warm. So, ininit ko po ito siya kanina. Dito ko po siya imimix. Ilagay natin yung ating milk. Kasi pag hindi po warm yung milk, baka hindi tutubo yung yes. Dapat warm po yung milk natin. Tapos ilagay po natin yung ating yes. I-mix po natin. Tapos yung ating sugar. At saka yung salt. Ilagay po natin yung ating rice flour. At mimix po natin. Kasi may mga bubuo siya. So, sasalain po natin ito. So, wala nang bubo. Fine na po yung pagkaano niya. Na-strain natin siya. Fine po siya. Wala na siyang bubo. So, takpan na po natin ito at ilagay natin ito sa mainit na lugar. At pag tumubo na siya, saka natin ito i-bake. So, ngayon, ito po ang ating dahon ng saging. Ipo-fold po natin ito, yung lagayan natin sa ating bibingka. So, ganun lang po ito, pagka-fold. Ganyan. Madali lang po ito gawin. Tapos, ikakat po natin ito. Ganyan. Ito. So, putulin natin dito. So, may nagawa na po ako kagabi. Ito na po siya lahat. So, kagabi ko na po ito ginawa, yung iba. So, ganito na. Tingnan na po natin yung ating rice butter after, ano na ito, 1 hour po natin kung tumubo na ba siya. So, tumubo na po ito. Gawin po natin ay i-mix po natin. So, ngayon, i-bake po natin ito. Preheat na po ako ng oven. Pinheat ko na po siya sa 230 degrees Celsius. And we will bake this for 20 to 30 minutes. Po, 9 po ang nailagay ko dito. So, lalagyan ko na po ito isa-isa.
Akasya lang po talaga yung yung 2 cups. 9 lang siya. Ito na po ating bibingka na rice. Bake na po natin ito sa 230 degrees Celsius for about 20 to 30 minutes. Yung back oven natin ay preheat ko na. So, ilalagay ko na po ito ngayon. So ito na po ang ating bibingkang bigas. Luto na po siya. Mabango na po siya. At lalo na kasi nilagay po natin siya sa dahon ng saging. Kaluluto lang po niya. So, gusto ko po siyang tingnan ngayon kasi mas maganda pong buksan pag So, titingnan po natin. So, ito po ang gusto ko tingnan. Talagang na siya. Mainit po siya. Pero malambot po siya. Tingnan niyo. Wow, ang sobrang lambot niya. At saka yung parang honeycomb iha niya. Tingnan niyo. Ang sobrang init. Teka, yan ko muna ilagay. So, ito po ang mukha niya. Sobrang lambot po niya. Prati na bibingka. Try nyo po ito. Masarap po ito siya. Ito na lang. Maraming salamat po sa iyong panunood. Sana po nagustuhan ninyo ang video na ito at sana po may natutunan na naman kayo sa akin na mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe po sa aking channel. At maraming salamat po sa laging nanonood at nagsusubscribe po sa akin, mga new subscriber ko po. Maraming salamat po sa inyo. At saka New Year po sa inyong lahat. At may the Lord bless you always. Sana po ang 2021 ay maging masaya, masagana at healthy po tayo lahat. Ang importante ay maging healthy po tayo. So, hanggang dito na lang po. Magkikita po tayo sa susunod na naman na video. May the Lord bless.